Malayo pa, pero malayo na. Mauna pa yatang matapos ang buhay ko bago matapos ang bahay na bato. Halos magdadalawang taon na nang simulan namin itong ipatayo. Pero kinakailangan muna itong ihinto dahil kapos sa budget. Ganito talaga minsan ang realidad ng pagpapatayo ng bahay. Tuloy kapag may pondo, tigil kapag wala. Hindi man mabilis ang progreso, bawat maliit na hakbang ay isang hakbang pa rin papalapit sa pangarap. May mga bagay kasi na kailangang unahin, lalo na kung para sa kalusugan at kapakanan ng mga mahal natin sa buhay. Kaya kahit mabagal, tuloy lang sa laban. Umaasa ako na darating din ang tamang panahon na maipapatapos ko ito. Sabi nga nila, trust the process. Sa tulong ng buong may kapal, sipag, tiyaga at pananalig sa sarili, darating din ang araw na matutupad ang mga mithiin natin sa buhay. Hindi man ngayon, pero balang araw, masasabi na rin natin, worth it ang lahat ng paghihintay at sakripisyo.